Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan. Good afternoon! Good afternoon, Tutor Ma! At good afternoon po sa lahat ng mga nanunood sa atin. Good day, grade 5 learners! Samahan nyo kaming muli sa panibagong linggo ng makabuluhang talakayan dito lamang po sa ating ETUlay online tutorial. And once again, nagbabalik ako po si Tutor Love mula sa Gordon Heights 1 Elementary School, SDO, Olongapo City na nagsasabing today is another lovely day to learn and explore new things through science. Hello, Tutor Maha! Ayan. Hello, Tutor Love. Muli naman ako ulit si Tutor Maha na laging nagsasabi sa inyo na sa science ikay mahahalina sa kalamang aming daladala na mula naman sa SDO Malolos. Ayan, muli isang magandang hapon sa ating mga mag-aaral, sa ating mga kapwa guro at ating mga magulang na sumusubaybay sa ating ETUlay DepEd online tutorial. Ayan. Batiin naman natin, Tutor Love, ang mga mag-aaral na kasama natin ngayong hapon na ito. Alright, unang-una, Tutor Maha, no? Batiin natin, hello, Kirobin Gabriel Villamor from SDO QC. Good afternoon. Ayan, hello, talagang unang-una siyang nag-comment. Siyempre, Yes, Tutor Love. nandiyan si Shane Medrano. Sabi niya, good afternoon po. Ayan, sino pa ba nandyan, Tutor Maha? Ayan, syempre nandyan ang talagang active natin na mag-aaral na si Martin Angel Dave Nagompresa na mula naman sa Gamo Central School, Gamo District ng SDO Isabela na talagang laging nanonood sa atin tuwing Lunes. Hello sa mga taga-Gamo Central School, di ba, Tutor Ma? Hindi lang si Martin, kundi pati mga classmate niya active sa ating online tutorial. So hello sa inyong lahat dyan. Ayan, nandyan din si John Luis Casaw. Hello, good afternoon, John. And of course, good afternoon sa lahat ng mga taga Gordon Heights 1 Elementary School na nanonood ngayon, mapaguro, magulang at mag-aaral. Ayan, at hi din po sa lahat ng mag-aaral at mga magulang, gayon din sa aking mga kapwa guro mula sa Bagna Elementary School. Yes. And meron tayong pinagdiriwang ngayon. Ayan, sige. I-ano natin sa ating PowerPoint slide. Ayan. Alam niyo ba, mga bata, today is, ano bang pinagdiriwang natin ngayon? Ayan, wait lang natin saglit yung ating PowerPoint. Yes, tama, Tutor Love. Ngayong month ng January ay may pinagdiriwang ang DENR or ng Department of Environment
and natural resources. Ngayong buwan ng January, ito ay tinatawag natin na Zero Waste Month. Iyon ang ating pinagdiriwang or ating celebration ngayong month ng January. Talaga naman, layunin ng DENR, ayan, bouncing back from the pandemic to a greener and healthier environment. 'Di ba? Iyan ang kanilang objective o layunin nila ngayong buwan. At tayo mismo sa ating subject mismo natin, 'di ba? Hindi lang 'yon, tayong mga tutor ay makikiisa para sa pagdiriwang na Zero Waste Month ngayong January. Yes, correct ka dyan, Shooter Maha. At pwedeng-pwede yan gawin ng ating mga learners sa Yes. mismo mga bahay nila. O, di ba, nung quarter 1, natutunan natin kung paano natin mapapangalagaan o yung proper waste management, pinag-usapan natin. So, alam na yan ng ating mga batang scientists. So, once again, this month o ang January is Zero Waste Month. Makikiisa tayo dyan at kailangan na kailangan Yes. natin mag-participate dyan. Diba, Tutor Maha? Yes, Also, tama, Tutor Love. Also, mahalagang announcement din starting this quarter 3. Itong darating na next quarter, live na po na mapapanood ang ETUlay online tutorial sa DepEd ETUlay Facebook group. Ayan, so lahat ng mga nanonood natin ngayon, make sure po na naka-follow kayo sa ETUlay Facebook group. At ito ang maganda dyan, meron na rin tayong ETUlay YouTube channel. So, make sure po makikita natin dyan sa ating screen yung ating link kung ano yung pwede nating i-search o saan tayo pupunta para ma-follow and subscribe natin itong mga ito. At magsama-sama tayo dyan sa quarter 3, di ba, Tutor Maha? Yes, tama, Tutor Love. At malamang yan, sila pa rin talaga yung mga mag-aaral na makakasama natin. Mapa Facebook man o mapa YouTube man, Tutor Love. Yes, sabi ni Martin, ang ganda na sinabi ni Martin, doing the 5R technique. Naalala niya pa, yes, Yes. very good. Makiisa tayo sa Zero Waste Month by doing the 5R technique. Hello sa mga taga Panabo, Davao City. Ayan, nanonood. Ang mga taga Davao, hello sa inyong lahat dyan. Alright. Okay, Tutor Love. Simulan na natin para sa ating quarter 2 module 7 na tayo, Conservation and Protection of Estuaries and Intertidal Zone. In this lesson, you will be able to explain the need to protect and conserve estuaries and intertidal zone na pinag-aralan natin nung nakaraang linggo. And enumerate ways of conserving and protecting our estuaries and intertidal zone. Yun yung pag-aaralan natin. Kung paano nga ba natin ito mapapangalagaan at mako-conserve natin yung sarili nating estuaries at intertidal zone na meron ang bansa or ang ating Pilipinas. Alright. And since before we proceed to our topic for today, balikan muna natin yung napag-usapan ninyo ni Tutor Maha last week. And time to exercise your mind through our Say Balik Tanaw. Okay. So last week, pinag-usapan ninyo with Tutor Maha or you learned about the 2 specific ecosystem. Ano yung dalawang ecosystem na yon? Sige nga, comment nga kayo kung ano yung napag-usapan natin last week na dalawang mahalaga ecosystem. Sige nga, tingnan natin in 5, 4, mabilis lang. Okay. So, we have the first ecosystem, very rich ecosystem. We call it the estuaries. Okay. The estuaries and what else? The intertidal zone. And we also learned, natutunan nyo din through Tutor Maha, yung different biotic and abiotic living components sa dalawang ecosystem na ito. Alright. So sige, isa-isay natin. Ano nga ba ulit ang estuary, Tutor Maha? Yan, balikan natin. Pag sinabi natin learners na estuaries, it is an partially enclosed coastal body of water where salt water from the ocean mixes with fresh water draining from the land. And it is the body of water near the coast where fresh water, tandaan natin from the rivers and stream flow into the ocean and mixes with salt water. At ang estuaries ay tinatawag din natin the nurseries of the seas.
Yes. And yung pangalawa nating ecosystem na pinag-usapan, we call it the intertidal zone. So pag sinabi nating intertidal zone, it is known as the area where land meets the sea. It is between the high tide and low tide zone. So kanina, yung sinabi ni Tutor Maha, kung ang estuaries, freshwater at saltwater nagmi-meet, ito naman, pag sinabi nating intertidal zone, it is the area wherein the sea and the land meet. At very rich din ang intertidal zone, di ba, Tutor Yes. Mara? And we call it also the four shores. Yung mga shorelines, yan, intertidal zone din ang mga yan. So, pwedeng stiff rocky cliffs, pwede ring mga beaches, pwede ding mga wetlands, yan, examples yung mga yan ng intertidal zone. At since we also, we discussed these two type of ecosystem, both estuaries and intertidal zone provide different habitats. Talagang magandang tahanan ito ng iba't ibang mga species and organisms. And these habitats has abiotic factors na nakaka-affect. So, hindi lang living things, hindi lang biotic factors, meron din tayong abiotic factors. So, ano-ano nga ba yung mga abiotic factors na napag-aralan natin last week? So, the first one, we have the waves, okay? Waves refers to the movement of the surface of the water. These are strong forces that organism must learn to live and adapt. So example ng mga organisms na kayang-kaya na maka-adapt sa wave, ayan yung algae, yung mga strong root-like structures na kaya nilang mag-attach sa mga rocks so that hindi sila mabilis na carried away ng wave. So the next one is Salinity. Yan, yung salinity naman na pinag-aralan natin, it refers to the amount of salt in water. Yan yung combination ng seawater and yung fresh water in estuaries is called brackish water. Yun yung pinag-aralan natin last week. Yung mangroves and blue crabs have adjusted well to the constantly changing salinity of water due to the non-stop flow. Yun yung sa walang tigil na pagpo-flow ng fresh water at ng salt water dun sa ating estuary. Okay, meron din yes. tayong tinatawag na temperature, di ba, Tutor Love? Yes, yung temperature din is also an abiotic factor pagdating sa dalawang ecosystem na ito. So pag sinabi naman nating temperature, it refers to the level of hotness, gaano kainit, gaano kalamig yung temperature ng water. Pero take note, yung temperature ng dalawang ecosystem na ito may differ. Okay? Depende ito sa amount ng sunlight na natatanggap noong area. And since yung estuaries, yung ecosystem ng estuaries ay talagang ano siya, kumbaga limited or mababaw compared to doon sa intertidal zone, mas maganda yung photosynthesis na nagtitake place sa estuaries. Kaya kung mapapansin nyo, sa area ng estuaries, mas maraming halaman compare sa mga area ng intertidal zone. Kasi nga, nakadepende yung temperature nila sa amount of sunlight na nare-receive. Alright, we also have the fourth abiotic factor. We call it the type of soil. Yung type of soil naman ay nakadepende or it varies on the estuaries depending dun sa lakas ng waves or ng alon and the kinds of rocks present in that area. Kasi merong mga areas na full of rocks, meron din namang mga areas na meron lang pebbles or meron ding areas na meron siyang clay. The topsoil layer found, matatagpuan natin doon, in an estuary is composed mostly ng mga salt crust or yung tinatawag natin na peat. Salt can be found within the soil which can be acidic. Pwede rin siyang posing problems to the survival of plant life. Kasi 'di ba, may mga halaman din na kaya nga siya tinatawag or tinawag natin ang estuary is the nurseries of the seas. Meron din dong mga biotic na kung saan pwede siyang mabuhay. Pero dahil nga depende or merong mga iba't ibang type of soil na nandun sa intertidal at nandun sa estuaries natin, nakadepende pa rin ito dun sa paglaki or sa kung paano mabubuhay yung isang biotic factor na nandoon sa area na yon.
Yes. At napakahalaga, no? Napakahalaga, di ba, Tutor Maha, nabanggit last time, napakahalaga ng interaction ng biotic and abiotic Yes. factors or living and non-living sa dalawang ecosystem na ito. So, alright, dahil dyan, tayo ay tutungo na sa ating side quest. So, this lesson, yung pag-uusapan natin this afternoon will help you to understand better yung ating ecosystem. But before that, tingnan nga muna natin kung ano yung mga alam na natin dito sa ating pag-uusapan. So ano bang gagawin ng ating mga batang scientist this afternoon, Tutor Maha? Ayan, para sa direction ng ating SciQuest today, examine the illustration where the river flows and meets the sea, creating a flourishing estuary ecosystem. Ang gagawin nyo lang ay list down at least 5 biotic and 5 abiotic factor that you can find. Ayan. Sa aming ipapakita, maghahanap lang kayo ng 5. 5 Yes. abiotic factor at 5 abiotic factor. Okay. Ang gagawin nyo lang dyan, once na nakita nyo na, no, Tutor Lab, ay pwede na silang mag-type, no, ng kanilang Yes. mga nakita. Yes, type nyo lang sa ating comment section yung ano yung nakita nyo, mapa-abiotic or biotic man yan, or living or non-living man yan, type nyo lang at titignan natin kung pasok yung mga nakita ninyo sa ating tamang sagot. Hello, good afternoon po, Teacher Jonaline Meclat from Olongapo City Elementary School. Nanonood sila ngayon. Hello po sa inyong lahat dyan. Alright, ito po ang ating larawan. Okay, so once again, i-type nyo lang kung ano yung mga biotic and abiotic factors na makikita ninyo sa ating larawan. So tingnan nga natin. Sige, type nyo lamang po sa ating comment section. So parang maganda dyan sa picture natin, Tutor Maha, no? Parang ang sarap tumambay. Maganda yung lugar. Okay. Yes, So presko. Fresh yung air. Yes. So mga bata, ano-ano ang mga nakikita nating biotic or living and abiotic or non-living components dito sa ating picture. So sige, tingnan nga natin. Okay, Ayan, sabi ni sige po, Tutor Maha. yes, sumagot na Tutor Love si Kathleen Amora. Water, air, soil, sunlight, minerals ang kanyang nakita base dun sa larawan na ating ipinakita. Ayan. Sino pa ba, Tutor Love, ang sumagot sa atin? Okay, very good si Martin. Talagang may label siya. Sabi ni Martin, biotic. Meron daw sun and rock. Yeah. Okay. Sabi naman ni Shania Venice, water, air, animals. Okay. Si Martin sumagot ng abiotic. Wave, type of soil, temperature. Talagang naka-list down kay Martin eh. No? Very good, Martin. Sino pa bang mga nandyan? Sabi din ni Shania Venice, water, air, tree, animals. Ayan, sabi din ni Kathleen, may plants daw. Sabi ni John Luis Casaw, rock, wood, water. And sabi rin ni Zazie Francisco Papa, water, air, animals. Ayan, sabi ni David Sander Ang, biotic daw ay living things. Very good talaga naintindihan niya yung difference ng biotic and abiotic. Okay. So tingnan natin kung pasok ba ang mga naging sagot ng ating mga batang scientists. So, let's see. Oh, may timer pa pala tayo. Okay. Proceed na tayo sa ating mga sagot. So, ano-ano ba ang mga biotic and abiotic factors na pwedeng matagpuan sa ating napakagandang larawan? So, tingnan natin isa-isa. So, biotic factors muna tayo. Ano yung mga nandyan? May birds, may fish, nakita natin may fish, may crabs, may trees, plants, or any of the two, pwedeng-pwede yan. Ano pa? Grass. Okay, what about abiotic factor, Tutor Maha? Ayan. At syempre, Tutor Love, meron ding sa biotic ay kasama din ang humans. Dahil meron silang nakita ta. Okay. Sa abiotic naman, ano-ano nga bang nakita at tama nilang naisagot? Una ay temperature. Ayan, meron ding rocks. Meron ding air or wind. Meron ding log. Ayan, merong land or soil. At merong water. Okay, so any of these, basta nakuha ninyo ang tamang sagot, okay na okay. Congratulations! At dahil dyan, ayan,
Makakakuha kayo ng mahusay badge. Yes, congratulations sa ating mga learners o bating scientists this afternoon. So sige, I think ready na ang ating mga bating scientists this afternoon. Tayo po ay dadako na sa ating agham kaalaman. Go ahead, Tutor Maha. Ayan. Yes. Intertidal zone and estuaries na pinag-aaralan natin are example of bodies of water which are home to various life such as fishes, ayan, yung mga seagrasses natin, yung mga sea stars, yung crab, yung shrimp, yung seashell, yung mga mangroves, yung sea urchins, and others. An intertidal zone are commonly known as seashore or coast. Yan yung tawag natin or other term natin sa intertidal zone. It is where tides are observed. This area within tidal range is covered with seawater during high tide and exposed during low tide. 'Di ba pinag-aralan natin na kung saan pagka low tide, makikita natin talaga yung mga biotic and abiotic factor na nakikita natin or pwede nating hawakan. While kapag ka naman high tide, nandun sila sa ilalim or makikita natin sila talaga na nako-covered sila kapag ito ay high tide. Thus named intertidal zone. An estuary, however, ayan, is a body of water in which seawater meets with fresh water and it connects river to the sea. In intertidal zone and estuaries, are important, yung pinaka-important bodies of water because they provide a lots of benefits. Kaya nga siya tinawag na nurseries of the seas. These are home to a lot of plants and animals and provide food, medicine, and other products. They also nagsaserve din sila as breeding ground, and nursery of young aquatic animals na nagkakaroon ng reproduction o pagpaparami. Mhm. They also protect us from big waves, strong winds, and even during storms. Sila yung nagiging tumutulong sa atin para hindi natin maranasan or hindi tayo magkaroon ng yung malalakas na mga waves or ng alon or mga malalakas na hangin. And they also serve as the exit points of water during floods, and estuaries filter salt from the sea. These areas also give significant contribution dun sa mga tourism natin, Yes. agriculture and fisheries, and are economically as a whole. Ibig sabihin talagang malaki yung naiaambag sa atin ng ating intertidal zone at ng ating estuaries. And speaking of tourism, di ba, last week, Tutor Maha, nabanggit mo yung Puerto Princesa, yung underground Yes. river natin. So, isa yan sa talagang best attraction ng Philippines. So, napakahalaga nitong dalawang ecosystem na ito. And, you know, batang scientist, no, 75% of Earth's surface is composed of aquatic ecosystem. Kaya naman napakahalaga talaga na ma-maintain natin yung ecological balance to many organisms that can be our source of food, 'di ba? Napakahalaga itong mga organisms ito, source ng food natin, source ng mga raw materials natin, mga human beings. And the aquatic ecosystem, okay, our estuaries and intertidal zone, yung dalawang ecosystem niyan, it comprises of different organisms. Talagang very rich, iba't ibang klaseng organisms. Talagang punong-puno ito, hitik na hitik ito ng iba't ibang klaseng buhay, biotic and abiotic factors, which is abundant din. Kapag marami ito, abundant din yung resources. Kaya naman, bilang mga mag-aaral at bilang mga human beings, napakahalaga na ito'y ating mapangalagaan, maprotektahan, ma-preserve. Kasi nga, marami ang umaasa dito. Since unti-unting na-destroy ang mga magagandang lugar na ito, napakahalaga ng pag-uusapan natin ngayon, which is protecting and conserving this two type of ecosystem, the estuaries and intertidal zone. Di ba, Tutor Maha? So, paano nga ba Yes. natin mapoprotektahan at mape-preserve
ang mga lugar na ito. Since we should take care of these bodies of water, kasi nga napakahalaga nito, pag-usapan natin ano ba ang mga magagawa natin, simpleng paraan sa mga tahanan natin para mapangalagaan natin ang mga ito. So number 1, Ayan, use organic fertilizer. Ayan. Siyempre, di ba, Tutor Lab, kahit sila ay bata pa lang or youth sila, pwede silang gumawa ng mga simple things na pwedeng gawin sa bahay or sa community nila na makakatulong sa ating ecosystem. Una nga dyan ay use organic fertilizer. O as much as possible, avoid natin yung using ng synthetic fertilizer plants. Do not absorb them completely kapag it can wash off into our streams and waterways. Ang pinakamahalaga, gumamit tayo ng mga natural fertilizer tulad ng mga trim grass clippings from dun galing sa mga lawn, o kaya naman pwede natin silang gamitin na natural fertilizer na hindi na makakasira sa ating ecosystem. Yes. And meron ding pangalawang kaparaanan. Ito, alam na alam natin to at kayang-kaya natin gawin. Plant trees. Ayan, hindi lang trees. Magtanim tayo, kahit anong halaman. Grow plants in your garden. Ito ang magandang tip dyan. Gumamit tayo o magtanim tayo ng mga halaman na native sa ating lugar. When we say native, madaling tumubo or very common sa ating lugar. Bakit? Kasi daw pag native sa ating lugar yung mga halaman na itinatanim natin, mas less yung water na kailangan kasi nga naka-adapt na sila sa ating environment, and at the same time, less din ang fertilizer na pwede nating gamitin. So once again, magtanim tayo ng mga halaman. What else? We have Ayan, encourage classmates and friends not to disturb animals and plants in their natural habitat. Siyempre tayo yung alam natin na dun ang tirahan ng mga hayop or ng mga halaman ay hayaan natin na tumubo o lumaki or mamuhay sila dun sa area na kanilang kinabibilangan. Hindi na tayo makapag-isip pa na dahil para tayo ay pwedeng, ay eto yung uso, makakapagbenta kaya ako nito. For example, hindi yung kalahatan pero yung mga, for example, mahilig si nanay or si tatay ng mga halaman, mga plantita natin, di ba? Hayaan natin na kung ang halaman na to ay namumuhay dun sa area na yon or dun lang siya tumutubo, hayaan natin siya na manatili na lamang doon. At huwag natin serve yung mga hayop lalo na kung saan ay tahimik na namumuhay sa kanilang habitat. Yes. Sabi ni Martin Shooter Maha, by not destroying corals, oo, napakahalaga nun. Yes. Especially yung mga batang scientist natin na nakatira along the shoreline. So, syempre sila, alam nila yung mga area na may corals at pag nakakita tayo, wag nating sisirain. What else? Yes. Sabi ni Leia Marco, don't destroy the forest. Oo, wag daw nating sirain. Okay? Napakahalaga nun. Wag tayong maging kaparaanan para masira yung ating forest. Yes. Sabi ni Martin, always plant new trees when you cut When trees. you cut. Palitan. Yun yung gusto niya sabihin. Yes. Kasi nga kailangan pa rin natin yung mga materials sa ito, pero make sure daw na papalitan. Okay, what else? Ito pa ang pwede nating gawin. Ayan, leave our beaches clean. Always pick up your trash and dispose it properly. Nako, katatapos lang ng ating holidays, yung Christmas and New Year holidays, and for sure, maraming nag-swimming. Diba, Shooter Ma? Yes. Maraming nag-swimming. Tayo ba, yung mga nag-swimming, tayo po ba, pinanatili natin or iniwan natin yung ating mga shorelines na malinis? Ayan, hindi naman talaga natin maiiwasan na mag-generate ng mga trash, pero make sure, sabi natin dito, always pick up your trash and dispose it properly. Kasi kapag hindi ito na-dispose ng tama, napag-aralan na natin yan, yung proper waste management, kapag hindi ito na-dispose ng tama, hindi lang tayo ang mapapahama, kundi yung mga nakatira dyan sa ecosystem na yan, di ba, Tutor Maha? So please, napakahalaga po mga mag-aaral na alam natin ang tamang tapunan ng ating mga basura. Di ba, Tutor Maha? Yes. At meron pa rin naman tayo mga other ways na para makatulong sa ating mga environment.
or more, Mm-mm. sustaining the balance of these bodies of water is also a significant factor na makakatulong tayo that we can do as a steward of Mother Earth. Kasi tayo ay pahiram lamang sa atin ito. At ito yung Mhm. mga biyaya sa atin na binigay sa atin para mapakinabangan natin, para ma-enjoy natin yung ating mga buhay. So we should avoid some practices that would contribute to the destruction of estuaries and intertidal zone. Kung alam mo na ito ay makakasira sa ating ecosystem, ay talaga namang isipin muna natin ng maraming isip kung talaga naman kung papaano tayo bilang isang steward of Mother Earth ay talagang pangangalagaan natin yung biyaya or yung binigay sa atin kasi napakaswerte natin. Napakaswerte natin lalo sa ating sa inyo, bawat isa sa inyo mag-aaral kung saan yung lugar na kinabibilangan nyo. Meron kayong mga magagandang ecosystem, meron kayong mga magagandang environment na pwede nyong maipagmalaki. At Yes. bilang binigyan kayo ng mga lugar or mga environment na katulad nito na biyaya sa atin ni Lord, ay ano ang kapalit nun? Alagaan natin yung biyayang pinagkaloob sa atin or alagaan natin yung mga bagay na kahit hindi sa atin pero na-enjoy natin at nagagamit natin parati. Correct ka dyan, Shooter Maha. And especially, no, yung Philippines, very rich yung Yes. ating archipelago. Talagang ang dami-dami nating resources, marine resources, madami tayong magagandang lugar, marami tayong very rich yung ating ecosystem. At mapalad tayo na nakatira tayo sa lugar, sa Pilipinas na kung saan talagang very rich ang ecosystem. So tama yung sinabi ni Shooter Maha, pangalagaan at pahalagahan natin ang ating kapaligiran. Alright. In an ecosystem, everything is connected. Yun yung katotohanan doon. Lahat tayo magkaka-connected. So pag may nasira, may nawala, Yes. apektado din tayo. Okay? Can you imagine life without estuaries and intertidal zone? Nako, wala siguro tayo makakain masasarap na isda. 'Di ba? Kung walang estuaries, walang nurseries of the seas, walang intertidal zone, nako hindi natin matitikman yung mga masasarap na shells na pagkain, 'di ba? So napakahalaga ng dalawang ecosystem na ito. That is why in order to conserve and protect this, let's help one another. Okay? Magtulungan tayo. Let's do our part. Bata man, matanda, kahit ano pa ang iyong estado sa buhay, bilang isang mabuting mamamayan ng Pilipinas at tulad niya ng nabanggit ni Tutor Maha, guardians of God's creation, tayo po ay Yes. magtulungan para mapangalagaan natin ang ating kapaligiran. At nabanggit na natin kanina yung mga kaparaanan at marami pang ibang paraan. So, simulan natin sa ating sarili at simulan natin sa ating mga tahanan. May mga sagot yung ating mga batang scientist, Tutor Maha. Yes, Sabi tama, ni Tutor Love. Shania, Yes. sabi ni Tutor, Sabi ni I mean, Sanaya Venice, ano sabi? Oh, yes, Tutor Love. sabi niya, do not use dynamite or any other chemical that can damage the water and cause the And death of the foster death fish. of Very faith. good. Very good. Okay. Ayan, yung iba nagpapa-shoutout na hello, San Gabriel Elementary School at Tala High School. Wow, may nanonood na high school sa atin. Hello, maraming Yes. maraming salamat sa inyong pagtutok. Ayan, so again, paalala ito ha. At kung ikaw, kasama ka namin ngayon, kaisa ka namin, syempre i-share din. 'Di ba? I-share Yes. yung awareness sa iba. Alright, now, let's have here. Okay, punta na tayo sa ating aghamon. Time to check your understanding about the topic that we have discussed through our activity called aghamon. So ano ba yung ating gagawin, Shooter Maha? Ayan, para naman sa ating aghamon, draw a happy face. Ayan, masayang mukha. If the statement tells a way of protecting and conserving estuaries and intertidal zone, if it If it does not, ang the-draw nyo naman ay sad face. Ayan, pag nagpapakita ng conserving and protecting at sa ating mga estuaries, ang itatype nyo lang sa ating comment section ay happy face. Pero kapag ka naman hindi ay sad face ang ating ilalagay. Simulan na natin, Tutor Love. Number 1. Dispose toxic products properly.
Ulitin ko, dispose, I dispose toxic products properly. Ayan, tingnan nga natin kung ito ba ay happy face or ito ay sad face. Ayan. Sabi ni Martin, ayan, happy. Ni Hannah, happy. Ang daming happy face. Sabi din sabi ni Angel ay happy face, ni Shania happy face, ni Hannah, ni Art Magalang, ni Lloyd Andrew Leasing happy face. Sabi ni Jean Luis happy face. Sabi ni Ronel Ruiz happy face talaga ang kanyang sinulat. Okay, tingnan nga natin, Dr. Love, ano ang sagot para sa ating number 1? The correct answer is happy face. Ayan. Good job. Now let's have number 2. Okay. Ito naman ang ating situation. We will use disposable plastic bags rather than the reusable one. Okay, number 2, we will use disposable bags rather than reusable one. So, happy ba yan or sad face? Comment nga kayo ng ating emoji sa ating comment section kung ano ang tamang sagot sa ating number 2. Naku, si Hannah nagka-cry. Okay, okay lang yun. Cry yun sa kanya talaga kasi talagang frustrated siya kasi hindi talaga ito maganda. So, si Martin, sad face. Si Ark, hello Ark. Lloyd, Shania, Angel, John Paulo, hindi ko alam kung tama yung pronunciation, Stacy. Ayan, sad face ang kanilang mga sagot. Si Martin, sino pa ba yung mga sumagot ng sad face? Ayan, si Lloyd Andrew Leasing, sad face. Si John Paulo Lacas, sad face. Si Angeli, sad face din ang kanilang sagot. So, tingnan nga natin kung sad face, cry face ba ang sagot natin sa ating number 2. Alright. Sad. Okay, let's have number 3. Let us encourage fishermen not to engage in dynamite for fishing. Itin ko, let us encourage fishermen not to engage in dynamite for fishing. Ayan, tingnan nga natin, ito ba ay happy face or sad face? Ayan, comment nyo lang sa ating comment section, number 3 and your answer. Sabi ni John Paulo ay happy face. Sabi ni John Luis, happy face. Ni Lloyd, happy. Ni Martin, happy face. Ni Shania Benice, happy face. Ayan. Sabi din yung kay Martin, meron pang mga heart. May pagmamahal dyan sa ating ecosystem. Sabi hi po good afternoon po, watching from Malauban, ES, Division of Ozamis. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, sabi ni is Daisy Francisco Papa, happy face. Ni Hannah Artao, happy face. Ayan, tignan nga natin, Tutor Love, kung ano nga ba ang sagot para sa ating number 3. And the correct answer is happy face. Happy face. Yes, very good. Next, number 4. Let's have number 4. Let your pet's waste be washed up to waterways. Again, let your pet's waste be washed up to waterways. So yung may mga alaga dyan, is it happy face or sad face? Ano yung tamang sagot natin? Type number 4 and then your answer. Okay. Sabi ni Ark, number 1 talaga si Ark. Sabi ni Ark, sad. Ang bilis, nawala si Art. John Paulo, sad face. Si Hannah, nag-cry ulit siya. Okay. Si Shania, sad face. Si Martin, sad face. Si Lloyd, answer sad. Si Stacy. Angel, ayan, ang bilis. Ang daming sumasagot. Very good. Thank you so much. Si Taj, nagsagot siya ng sad face. Si Rachel, si Roxy, ayan, si Florentina, sad face ang kanilang sagot. So, tingnan natin kung sad face ba ang sagot dito. Yes, it's sad face. Now, let's have number 5. Ano naman ang ating number 5? Number 5, respect animals that you find along the seashore. Respect animals that you find along the seashore. Is it happy face or sad face? Ayan.
Comment lang kayo, number 5, and your answer. Tingnan nga natin, may mga sumagot na, Tutor Love. Sabi ni Shania, happy face. Sabi din ni Angel, ni Lloyd, ayan, happy face. Sabi ni Martin, happy face. Ni Angeli Heizeldu, happy face. Sabi ni Lloyd, happy face. Ni Venice, sabi, ang bilis nilang sumagot. Sabi ni Lloyd, nawala na, ay happy face. Sabi ni Arkin, ay happy face. Ni Hannah Artaho, happy face. Ayan, sabi ni Martin, ang daming happy face. Meron pang iba't ibang heart. Ayan, sabi ni Stacy, happy face. Tingnan nga natin kung ano ang sagot para sa number 5. The correct answer is happy face. Ayan, very good. Thank you very much sa mga sumagot. Tingnan nga natin, Tutor Love, kung ano nga ba yung mga nakuhang score para sa ating number 1 activity ngayon. Ayan, comment nyo lang sa ating comment section kung kayo ba ay naka 5/5, naka 4/5, kung ano yung nakuha nyo na score para sa ating activity. And para mas tingnan natin talaga kasi alam ko kuhang-kuha na nila, ang dami naka-perfect score. So let's have another activity. Ito naman situational. So what we're going to do is we will going to read this question or situation carefully and we will choose the letter of the correct answer. So type nyo lang yung letter of the correct answer. So let's have question number 1 or situation number 1. So ito daw yung ating situation. Si Maya daw and her friends went to the beach. They bought food for them to eat. After swimming and eating, most of her friends left their waste scattered on the beach. As a friend who values the protection of the environment, what would you tell them? Ano daw yung sasabihin mo sa mga friend mo kung ikaw si Maya? Let's have letter A. Itong sasabihin mo, it's okay to throw garbage on the beach. Okay? Letter B, do not leave your waste on the beach because it can cause pollution. Or letter C, do not bring any food when you're going to the beach again. Ano kaya ang iyong sasabihin? So type your answer. So question number 1 or number 1 and then the letter of your choice. Okay. So sabi ni John, ang bilis ni John, sabi niya, letter B daw ang kanyang sasabihin. Sabi ni Lloyd, si Hannah, si Martin, si Shania, si Angeli, si Stacy. Ayan, sana nahahabol ko sila. Ayan, lahat sila, sagot nila letter B. Si Roxy, si Rachel, si Arkin, B ang kanilang kasagutan. So, tingnan natin kung B ba ang tamang sagot. Yes, it's letter B. Do not leave your waste on the beach because it can cause pollution. So, let's have number 2. Ayan. Para naman sa ating number 2, which of the following situation does not show way of protecting and conserving estuaries and intertidal zone? Ang nakalagay which of the following situation does not show way of protecting and conserving sa ating estuaries and intertidal zone? Letter A, Arnel dumps his waste in a proper container. B, Maggie limits the use of plastic products. And C, Nico uses synthetic fertilizer for his crops. Ayan, tignan nga natin kung ano sa tatlong situation ang nagpapakita ng not protecting sa ating sa ating estuaries and intertidal. Sabi, ayan, sunod-sunod ang kanilang mga sagot, Tutor Love. Hindi ko mahabol, pero ang nakikita ko lang na letter ay puro letter C. Ayan, sabi ni Martin, ni Lloyd, sabi ni Rachel, sabi ni Shania, letter C, sabi ni Angel, sabi ni Angeli, sabi ni Hannah Artaho, sabi ni Regine, ni Benice Lian, ni Florentina, sabi din ni Lloyd, letter C. Ayan, puro letter C ang kanilang sagot. Tingnan nga natin kung ano ang tamang sagot para sa number 2. The correct answer is letter C. Ayan, yan lang ang nagpapakita talaga, Tutor Love. Yes, very good. Now let's have question number 3. Which of the following activities is the most environment friendly? Okay, ulitin ko. Which of the following activities is the most environment friendly? Is it A, dumping chemicals into the bodies of water?
B, restoring coastal watersheds from damages. Or C, building dams along the river. Again, which of the following activities is the most environment friendly? Dumping chemicals into the bodies of water. Letter B, restoring coastal watersheds from damages. Or C, building dams along the river. So type number 3 and then the letter of the correct answer. Okay, sabi ni Angeli, Rachel, Stacy, Lloyd, sagot nila letter C. May sumagot ng letter B. Okay. Letter B, si Roxy. Si ano naman, si John, si Martin. Okay, dalawa ang naging kasagutan. Okay, dalawa ang lumalabas na kasagutan. Pero again, sabi natin ang hinahanap natin most environment friendly. Sa tingin nyo, ano yung pinaka environment friendly doon sa inyong dalawang option? Okay, hati ang ating mga sagot. Okay, let's have our answer. Correct answer. We are looking for the most environment friendly. Syempre, dun tayo sa restoring. Ayan, restoring the coastal watersheds from damages. Okay, congratulations. Let's have number 4. As a grade 5 pupil, in what way you can protect estuaries and intertidal zone? Ulitin ko as a grade 5 pupil, in what way you can protect estuaries and intertidal zone? Letter A, take part in coastal cleanup drives and disseminate information on the proper care of estuaries. Letter B, practice action that could put estuaries at risk. Letter C, join organizations that promote conservation of estuaries and intertidal zone to commercial areas. Ayan. Ano kaya yung pwede nyong gawin dyan as a grade 5 pupil? Is it letter A, letter B, or letter C? Ayan, ano kaya ang mga sagot ng ating mga grade 5 para sa ating number 4? Ayan, sabi ni Martin ay letter A. Sabi ni Ark ay letter C. Sabi naman ni Angeli ay letter A. Sabi ni Martin uli ay letter A. Ang dami ng sagot. Sabi ni Shania it's letter C. Ni Rodel ay letter A. Sabi ni Hannah Artajo ay letter A. Ayan, tingnan nga natin, Shooter Lab. Kasi sabi dito, di ba, ano ang magagawa ng isang grade 5 pupils para maprotektahan? The correct answer is letter A. Ayan. Yes. Okay. Now let's have question number 5. Ito naman. If you are a leader in the community, okay, halimbawa, what would be the best title of a project that you will implement about conservation of bodies of water? Okay, ano daw ang best title? Okay, kung ikaw ay halimbawang leader. So ito, letter A, live wild and free. Letter B, save water, save life. Or letter C, live the life you choose. Ayan, kung papipiliin ka, halimbawa ikaw ang leader, ano ang gusto mong title ng project mo to implement about the conservation of the bodies of water? So, let's see nga your answer. Type number 5 and then the letter of your choice. Sabi ni Hannah, it's letter B. Lloyd answers letter B. John, letter B. Martin, letter B. Angel, letter B. Ayan, so tingnan nga natin kung tama ang inyong mga naging kasagutan. Yes, of course, it's save water, save life. Alright, congratulations po sa ating mga mag-aaral. And if you want to be the Batang Scientist of the Week, make sure lang po na send kayo sa amin ng inyong mga picture na kayo ay nanonood at kasama naming nakatutok dito sa ating ETUlay online tutorial. Yan, at nais namin kayong marinig. We would love to hear your thoughts and feedback on how we can improve your experience. Just send our feedback form para po sa aming magkaroon pa kami ng kadagdagan na pwedeng ma-share sa inyong mga mag-aaral. Ayan. Dahil dyan, muli, maraming salamat sa inyo, mga mag-aaral, mga guro, mga magulang na sumusubaybay po sa amin ni Tutor Love.
Yes. And wag po nating kalimutan ha, kung hindi nyo pa nasusubscribe, na-follow, o nalalike yung ating ETUlay Facebook page. Ayan, correction, hindi po Facebook group, kundi Facebook page. Simulan nyo na pong i-search ngayon at i-like ang ating official ETUlay Facebook page, and of course, yung ating YouTube channel din. So, doon na tayo magsasama-sama at magkikita-kita starting quarter 3. Ayan, once again, this is Tutor Love, and if you want to learn, to keep learning with us, be sure po to join us again next week para naman sa another lovely day of learning science only here on ETUlay. Yes, at muli ako naman si Tutor Maha. Remember, learners, sa agham, lamang ang may alam. Maraming salamat! Congratulations and thank you, everyone! Thank you! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!